Hi guys, paligo ko guys. Ya, paglisod ba kong pamubo. I-order lang ko sa Shopee, shower. Nindo ko shower o, i-order Shopee. Ligo ta kay remote yo. Agas, shower agas, ligo ko. Maraming dito shower ay baru sabuk order Shopee eh. Oh, sunod sa tapos ako. Agas. Oh, speed rin sa bon, speed. Speed rin sa bon. Agas! Hey, what happened? Agas! Order niyo mga guys. Puy na kay dere. Uy, kadugay.